Ang daga at ang lumang sapatos. Sa gilid ng isang tahimik na kalsada, nakahandusay ang isang lumang sapatos. Butas na ang gilid, kupas na ang kulay, at may kaunting amoy ng lumang balat. Wala nang pumapansin dito, maliban sa isang batang daga na nagngangalang Tommy. Isang gabi, habang naghahanap si Tommy ng matutuluyan, napansin niya ang sapatos. May butas sa gilid. Pwede kong pasukin, bulong niya. Pagpasok niya, laking gulat niya nang makita ang loob. Malambot ang lumang insole. May natirang piraso ng tela na parang kumot at may mga espasyo para magtago. Perpekto! May bahay na ako, masayang sabi ni Tommy. Kinabukasan, nag-umpisa si Tommy na ayusin ang loob ng sapatos. Nilagyan niya ng tuyong damo para maging kama. Nag-ipon ng mga mumo bilang pagkain at sinabit ang ilang pirasong dahon para magsilbing kortina. Unti-unti, naging komportable ang kanyang bagong tahanan. Isang gabi, bumuhos ang malakas na ulan. Tumakbo ang iba pang daga at mga insekto para maghanap ng masisilungan. Nakita ni Tommy si Kiko, isang basang daga na nanginginig sa lamig. Tommy, pwede ba akong makisilong? Pakiusap ni Kiko. Halika, may lugar pa dito, tugon ni Tommy. Mula noon, dumami ang mga bisita ni Tommy, mga langgam na natulog sa sulok, mga kulisap na naggubli sa ilalim ng tela, at isang palaka na nakitulog sa pasukan para hindi mabasa. Kahit maliit lang ang sapatos, pinilit ni Tommy na magkasya silang lahat. Isang araw, dumaan ang isang batang tao na nagngangalang Lisa. Napansin niya ang lumang sapatos at ang mga hayop na nakasilong dito. Ay, ang cute! Ginawa nilang bahay ang sapatos, sabi niya. Sa halip na itapon, inilagay ni Lisa ang sapatos sa ilalim ng bubong ng kanilang kubo para ligtas sa ulan. Dahil dito, naging mas ligtas at maaliwalas ang tahanan ni Tommy at ng kanyang mga kaibigan. Natutunan nila na minsan, ang isang bagay na walang halaga para sa iba ay maaaring maging napakahalaga para sa iba. At si Tommy, mula noon, ay hindi natakot mawala ng tirahan dahil alam niyang kaya niyang gawing tahanan ang kahit na anong lugar, basta't may sipag at kabutihang loob. Maging mapamaraan at matutong magpasalamat sa kung anong meron ka. Ang kabutihan sa kapwa ay nagbabalik sa oras ng pangangailangan.